guys! So, ayun. Ayan o, tingnan nyo. Ang dami namin Shopee. Kinuha namin sa bahay. Tapos, naman na kami mag-unbox. Ito. Ano yan po? Ano yan? No, So, ito ano ba ito? cable organizer. Ito. So, ayun na. Binili namin ito ng ano. Ano yung 8-8? Free shipping. Ayan, nabudol kami. For real. Happy Budol. Happy Budol. Ano nga ito? So, mga pinagpilagay. Ayun, ito. Mga ilaw dun sa... Pwede namin lagay dun sa may hagdanan din. Bumili ako ng mga 1 mga 5 ilaw. Tapos, ito sa labas, pwede ito sa labas. Solar camera. Dalawa lang. Wala po sa may ano. Lagayan ng... Tawag doon yung address. So, ayan. Tapos, next item naman tayo. Mga item. Ito, manilabot. Sa akin. Ito ba plastic card? Oh, Ben, ano yung mga nabasa? Tapos, Bosch. yun. Cordless screwdriver. So ako, itong isang plastic. Ano siya? Mga gamit-gamit sa bahay. Garbage bag. Ano to? Yung pindutan ng water. Automatic water dispenser. Mura lang kasi sa Shopee kapag sa mo lang mahal. Tapos ito, hilig kasi kami magsangag. So, ayun. Parang ikakadkad nyo dahil yung, lalagay mo dito yung garlic, tapos ipipress mo dito. Mas madali. Ayan. Ano pa ba? Itong sandwich bag. Kala mo nagbabakon sa video. Another plastic na naman kasi, garbage. Ano to? Kaya nahilig kami sa ano. Garbage na. Tapos ito parang filter kasi medyo, ano yung water. Hopefully mag-help. So, okay na. Balik natin. Tingnan natin yung iba. Sa gilid. Tapos, ano naman dito? Ito ay, kanino? Gel. So, ano-anong gamit lang sa bahay yung mga pinag-a-advocate ko. Pwede seryoso natin. So, ayun na nga, yan. Another gamit sa bahay. Nakita ko kasi ito, ano yung ano ka ng yellow, tapos pwede mo lagyan ng pwede mo lagyan ng mga fruits, mini fruits, tapos lagyan mo ng juice or something. So, pinagyan mo pa. For refreshment ulit. Straw, kasi minsan nanginilo ako. Tapos, yan, mga socks. And, ayan, medida. And then, sewing kit. Tapos, face mask at, ano ba ito? Yung punutan sa may, wrap. Yan natin sa gento. Tapos, another one. What's this? For me again. Reklama na po siya, pero yung sa kanya, 7 pieces din. Sa akin, 7 pieces. Mabagal lang ako mag-unbox. Tapos ito, for me na to. Sure! Relaxing ako sa akin. Yan. Solar lights ulit. Hello. Tapos saka ulit, pag ilang plastic ko na. Ay, sa akin ulit. Ano, short ulit. Kasi yun nga, wala nang kasha kay ate girl. Tapos, anong exhibit? Flash Express. Akin ba? Yan, akin ulit. Yan. So, ito, pambahay ulit, as usual. Mga basahan. Sabi pa talaga. Cute kasi niya kasi pink and purple. And organizer daw kay Gabriel. Tapos, akala ko malaki yung tissue. Look.
Binili ko. Mga tissue. Tapos, kasi kapag nagluluto ako, minsan maraming sila. So, kapag nilalagay siya sa ref, nakita ko parang helpful to. Napilitan takip. Nangyari may mangkok ka, ganyan, per plato, no. Perfect to guys. Ay. Silicone siya. Ayan. Ilalagay mo lang siya sa mangkok kasi stretchable siya. Gaganon mo lang siya sa mangkok. Tapos, may takip na. Hindi na magiging smelly yung press namin. Bumili ako ng dalawa. Isang bag is 6 pieces. So, proud ko. So, plastic, tissue. Ito na yung mga nakalagay nito. Sabi natin ito. Ano ba ito? Door. Stopper. Door stopper. For... Alala niyo guys, bumili kami nung nakaraan yung brown. Kaso lang, hindi masyadong sa door. So, ayun, bumili ko. Tapos ito, gamit ulit pang bahay. Proper ata. How cute size. Mini. Ayan. Look guys. Ang cute. Maliit lang siya. Tapos may kunyari sibuyas bawang or whatever. Ito mga i-crush niya. Cute diba? Cute size. Lagay sa kamay ko kasi maliit namin. Bag, di ba halawa yung mga Shopee videos namin guys. Ayan. Wow. Sa Gedli. Another one. Magmari Ozuko. Ozuko? Hindi ba yun? Tapos ito. Ay, kaibigan ni Cartoon na hukong ko. Tapos ito, Geraldine overall. Ako, dirty naman ng plastic nito. Oh, ayun. Short ulit. So, ulit, mga seals. Mga seeds. Ano kayo? Pibili ko yun. Hindi ko alam tignan yung mga liit. Tapos ito, ang funny nito. Ilaw ulit. Ako, sa kanan sa ilaw. Marami na kaming ilaw guys, tingnan nyo. Di ba yung ilaw niya? Yan. Nakailang ilaw na tayo. Super solar light. Sana magtagal siya. Tapos ito, ang funny nung ano niya. Ang funny nung packaging niya. Wala niyo kung ano to. Ito ay... Walis ka mo. Hindi, walis ka mo. Bukan natin. Ang funny nung packaging. Cable organizer. Sa table. Bakit yung plastic tayo ng sis? So, hindi ko pang CR to. So, ayun. Ayan pang CR. Dalawang puro plastic na naman kami. Ayan. Hindi ko alam siya. Ito ang matry nyo. Tapos ito. Ito yung tower curtain. Tower curtain? Hindi. Yung hindi lalagyan ng tower curtain. Tower rod. Kaya ganyan siya. Parang modular. Modular. Kaya ba ito yung bigyan? Ano nga? Ano nga? So, sana, parang may... Ano? Pero ito ah. Ano? Ito ang ito. Ako nakapili ito eh. Hindi na ito. So, ayan yung mga unbox namin. So, try naman natin ito. Unbox natin. Teka lang.
Assembled TV cabinet. Good job, hubby.